So, good morning mga ka-lengthy. Shoutout nga pala kay Ma'am Paula. Ma'am Paula, happy birthday po. Masasabi ko lang sa'yo, isa ka sa napakabait na HR. Sa Team HR, keep safe mga boss. Always take care. Then lagi kayong mag-iingat sa ano man ang pinagkakaabala nyo. Mag-iingat din kayo sa magapong pagtatrabaho mga ka-lengthy. So shoutout Ate Paula, Ma'am Paula, tsaka kay Boss G, sa Team HR at tsaka sa team Okay, tago ko na lang kayo sa pangalan team timekeeper. Kalengthy shoutout lang kay Ate Paula. Happy birthday po. Naway bigyan ka pa ng marami pang buhay ng ating Panginoon. So keep safe Ate Paula, and thank you dahil nandiyan ka sa Team HR, hindi mo rin kayo pinapabayaan. Shoutout kay Sir Norman, kay Sir Fidel, kay Ma'am Bess, kay Ma'am Aiko, kay Ma'am Maricel. At shoutout sa mga safety namin na si Sir Rene, Sir Ganses, Sir Edwin, Sir Archie, si Sir Majimo daw yun, sabi nung iba. Alam mo tayo yung pangalan nun. Tapos si Sir Nomel, Sir Atoy, tsaka si PCO. Yun, shoutout sa inyo lahat mga sir. So keep safe mga boss, no? Palagi kayong mag-iingat. So dito muna tayo, may naisip daw yung kaibigan natin. So mga kalepi, akin na tayo ulit ang hagdanan. Sabi siya, nag-vlog din nila bro. Nag-vlog nila bro, no? Di ba? Butik yan! Wala ka problema yan! Ewan kaya lang pre, akin na tayo sa level 33. Sa mga kalipi, antayin nyo. Yung mga kaya, nag-vlog ni Ron. Ano yung greetings coming from? May maganda po kami plano. Ano yung greetings? Na pamamakita ng lima namin. Sponsor. Akala ko, baga na, sponsor muna tayo. Sige! Sige! Sponsoran lang bahala sa cake. So yung shoutout nga pala kay Ate Paula. Happy birthday po, ma'am. Happy birthday to you! So may surprise kayo mamaya mga kalengthy. Bibili kami ng boss, ano bibili natin mamaya boss? Birthday cake. Yun. Bibili tayo ng cake para kay Ma'am Paula. So bago yun, akyat muna tayo. 1 minute later. At tanong ko nandun si Ma'am Paula mga kay... Kagad na gumiling. Happy birthday to you. Sa mga safety group. Grupo lang ni Ralph malakas. Nadali. Wow naman! Wow! Wow! Kalengthy, hindi biro umakyat sa hagdanan ha. Lalo na kapag nagsimula ka sa basement 2. Tapos aakyat ka ng hanggang level 33. 34, oh, grabe, poise to poise ako. Helmet ko, pinagpawisan. Kapano na ako sa'yo ko? Ha? Kapano na sa'yo ko? Oo, mamaya kaibigan. Sisend natin niya kaibigan. Walang problema. Mapapanood niya sa YouTube at saka sa Facebook, no, mga kalengthy. So don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video nila labas. Gunggong! Barinig kita sa mukha! May tatanong lang ako sa kaibigan ko. Kaibigan, kung halimbawa gagawa ka ng Facebook page mo, anong ipapangalan mo? Nako, pwede na si mga kabeshi. Gago! Ano? Mga kabesi, pwede na yun. Mga kabasic. Oo, mga kabesi. Paano mo naisip yun? Oo, mga kaibigan. Kanina sa kalikit eh.
kayo sa shoutout? Mga kaibigan, wala ba kayo sa shoutout? Wala man lang kayo babatiin? Sinububatin natin. Sige nga. Wala ba kayo sa shoutout? O babatiin man lang. Ikaw, Tatay Butchan. Siya. Shoutout po sa mga taga-Arbor, lalong-lalo na. Sa nanalo na ang presidente, si Glenn Masigat. Congrats, Pres. Wala ba tayo dyan? Alas man ang bunga nga mo. Sige natin, babatiin mo kaibigan natin. Shoutout nga pala sa mga partner ko dyan, Olaga. Baliw ka yata eh. Sige kaibigan. Wala ka wala sa shoutout o babatiin kaibigan ng Blul? Wala naman. Wala. Wala ka na. May mutang ako. Wala ka naisip? Nakakapagod talaga ako. Talagang ano. Nasa kabayo ang hataw. Nasa kalabaw naman ang latay. Ikaw kaibigan. Wala ka wala sasabihin kaibigan? Shoutout ka pala sa jowa ko. Wala naman. Shoutout nga pala kay Ma'am Paula. Happy birthday nga po pala sa'yo, ma'am. Hi ma'am, happy blessed birthday. God bless you. So yun mga kalepi. 3 hours later. So what's up mga kalepi? Nasa labas kami ng site ngayon. Ayun yung site namin. Yan. Yan. So bibili kami ngayon ng cake para kay Ma'am Paula. Happy birthday ma'am. Keep safe palagi. Kasama ko yung aking boss lead man. Na si Ralph Regente. So ang dungis naming dalawa. Pero papasok kami ng landmark. Wala yan kung madungis ka. Hindi naman tinitignan sa itsura yun eh. Hindi naman sila tumitingin sa itsura. Basta may pera tayo. Sana all. Importante, may mahalaga. Uy! Grabe naman itong kotse na doon. Yan. Yan mga kalengpi. Pasay dito, nag-request ang aking kalengpi. Aking boss lead man eh. Pare. Kain landmark, bibili tayo na. Magkano cake ang bibili natin, Boss Ral? Ayang 5,000. Ha? What? Bro, what are you talking about, man? 5,000. 1,000? Ay, yaman mo. 5,000. Picture tayo mga kalengpi. Kain, tropa nating gwardiya. Pinansin. Goldilocks. Goldilocks. Tanong natin. Tanong natin dito tayo dito. 1 hour later. Ayun na mga kalengpi, malapit na matapos. Wow. Galing na ma'am. Shoutout kay ma'am. Anong pangalan mo ma'am? Another one. Anong pangalan mo ma'am? Okay. Sige po, sige po. Shoutout kay ma'am na magaling maglagay ng lettering. Sir, ito na. Yes sir. So yun na mga kalengpi. Ayan na yung Goldilocks natin. So magmamadali tayo ngayon. Takbo-takbo tayo. 15 minutes later. Mga kalengpi, dito na tayo sa basement 2. Kasama ko si Boss Ralph at ang ibang tropa ng Safety Boys. Yan. May dala kaming cake para kay Ma'am Paula. O, picture na. Ikaw na. Kaya kayo, di ka malakas nun eh. Hey, siya ang pusi. Siya ang dito eh. So yun ma'am, happy birthday po pala sa'yo ulit. And keep safe and good health. So konti na lang mga kalengpi. At ito tayo sa ano? Sa HR department. A few moments later. Yan mga kalengpi, si Ma'am Paula. Yan o. Tawagin mo na lang. Di mo na nalabas. Wah. May surprise yan. So yan, papalabasin natin si Ma'am Paula dahil maraming tao sa loob ng opisina mga kalengpi. Buwantayin natin si Ma'am Paula.
Boss Ron, dito tayo, Boss Ron! Dito tayo ngayon, mga kalengke. Antayin natin si, Ma'am Paula. For the first time namin magbigay ng ganitong cake. Lalo na sa mga staff ni Isolet. Antayin natin. Tago mo. So yun, surprise nga nakatago sa likod ko si Boss Ron. Ayan, nakakalengke. Ayan na si Ma'am Paula. Happy birthday, Ma'am. Happy birthday, Ma'am. Yeah, birthday ni Ma'am Paula kayo, mga kalengke. Tara, picture tayo, tropa! Happy birthday, Ma'am Paula. So yan, binubuksan na ni Ma'am Paula yung cake, mga kalengke. Yan ay bigay ng safety boys, mga kalengke. Simpleng cake na yan. Oh, happy birthday, Ma'am.